yung first vlog natin sa ating channel. At yung mga nakikita nyo po sa inyong screen, yan po yung ating recipe ngayon. Luluto po tayo ng pinakbet ng Ilocano version. So, stay tuned po. So, maghihiwa na po tayo. Unahin natin itong kalabasa. Paghihiwa ng kalabasa, hindi naman siya masyadong nalagyan ng arte. Chop nyo lang siya sa gusto nyong size. Ako kasi gusto ko yung medyo maliliit lang. Ako nang medyo malaki. So, ganyan lang. Tapos, lagay na lang natin dito sa gilid. Dahil malinis naman yan. Dahon ng saging. So, next po itong talong natin. Actually, marami pong style ng paghihiwa ng talong. Pero sa amin po kasi mga Ilocano, ginagawa namin, hinahati namin siya sa gitna, ganyan. And then another hati ulit para may-split mo siya sa apat na portion. Ganyan siya. Pero hindi naman necessary na paghiwalay mo siya. Okay na yan. So, susunod natin itong palaya. Itong palaya naman, pahaba din. Ito, pwedeng gawing lang to. Dalawa. Okay na yun. Pasensya na po pala kung medyo hindi tayo masanay magsalita ng Tagalog kasi ilang tayo. Ilocano kasi tayo. At medyo hindi rin clear tong video natin. Kasi cellphone lang tong gamit natin. So, pasensya na lang po. Itong okra, nalinisan ko na kanina to. Since maliliit sila, di na necessary na hiwain natin yan. Ganyan na yan. Ganun din sa ating sitaw na prepare ko na rin kanina. Ayan. Ganyan lang siya. Di natin pwedeng paghalu-haluin yan eh. Although sa pagluluto pwede silang simultaneous nilagay kasi madali naman silang maluto lahat. Ang pagpakbet kasi, ang una lang dapat itong ating kalabasa tsaka yung patani, kasi may patani tayo. Yun yung iuna natin mamaya. So sunod lang natin itong ating mga kamatis, sibuyas tsaka luya. Itong sibuyas, itong native sa sibuyas to, kaya maliliit. Ito kasi yung gamit namin eh. Pwede rin dalawa lang eh. Slice mo lang sa gitna, ganyan, okay na yan. I-overcook naman natin yan. Ang problema dyan, itong sibuyas, diskarte nyo na rin kung anong gusto nyo slice. Basta importante ma-slice lang. Sa amin kasi mga Ilocano, walang arte-arte. So, ito na po yung ating bagnet. Ito yung pansahog natin. Kung wala po kayong ganito sa lugar nyo, pwedeng gumamit ng fresh. Advantage lang kasi po nito, mas malasa yung lulutuin yung nakbet. Kung ganito yung yung pangsasahog nyo. So, slice lang natin siya. Mapurol tong kutsilyo natin medyo laki lang natin yung pagkaka-slice nya. Yan. So, ilang yan, ang ganyang kalaki. Actually, po kasi dapat tanghalian to, pero hapon na, kaya medyo hindi na siya malutong. Kaninang umaga ko po kasi nabili to. Ayan. Ano na siya, hindi na siya malutong. So ito na po yung bagnet.
Pasensya na po, hindi masyadong maganda pagkaka-slice niya kasi ano, ito yung patani natin. So, and proceed na po tayo sa next step. Luluto na po tayo. So, ayan po. Dito na po tayo sa pagluluto. So, lagay tayo ng mantika. Kunting mantika lang. Yan. Then, isa natin yung ating luya. Sunod natin tong ating sibuyas. Masyadong malakas yung apoy, hinaan natin. Hinaan natin. Then, lagyan na rin natin itong ating kamatis. So, hayaan lang natin siyang ma-overcook. So, pag overcook na yung ating kamatis, lagyan na natin ng tubig ng konti. Sa pagluluto po ng pakbet, sa pagkakalam ko lang, dapat ingat sa paglalagay ng tubig kasi hindi pwedeng sobrahan sa tubig kasi ma-overcook yung ano natin, yung ating vegetables. Kaming mga Ilocano, ilalagay kami ng patani. So pwede natin ilagay ito. Kumukulo na eh. Then, ilalagay din tayo ng konting bagoong. Bagoong yun, ah. Kunting-kunti lang. Ayan. Pwede rin nating sabay yung ating ano dyan. Kalabasa. Itong ating kalabasa. So, ilagay na rin natin itong ating kalabasa. Ayan. Ano natin? Pakuluan lang natin hanggang half cook yung ating kalabasa tsaka maluto yung ating patani. So after 5 minutes po, check natin. Hindi po kasi natin pwedeng i-overcook yan. So yan, medyo luto na yung ating kalabasa. Yung iba kasi yung ginagawa nila sa bagnet, parang pag naluto na yung mga vegetables nila, nilalagay na lang dun sa ibabaw, parang ginagawang toppings lang. Pero ako kasi gusto kong malasahan yung lasa ng bagnet dun sa buong package ng lulutuin nating pakbet. Kaya iboboil ko siya ng kaunti. Yan, gawin natin. Pasensya na po ako sa pagkaka-slice natin sa bagnet. Medyo nadurog kasi. Kaninang umaga po kasi nabili to. Pero hindi ko kasi naluto kanina kasi may ginawa ako eh. So check natin ulit. Maging aware po tayo sa time natin pag nagluluto tayo ng ganito kasi hindi pwedeng ma-overcook. So pwede na yan, lagyan na natin to mga ibang gulay natin. Pwede silang ilagay simultaneous since pare-pareho namang madaling maluto yan. May problema dyan. Tsaka hindi naman natin siya i-overcook. So haluin lang natin ng konti. Medyo maging maingat lang dun sa paghalo natin kasi kaya po nang sinabi ko, dapat maging aware tayo sa time. Hindi po natin pwedeng i-overcook itong pinakbet kasi hindi magaganda yung kalalabasan niya. Tikman natin yung sabaw kung may lasa siya. 3 minutes siguro, luto na yan. So after 3 minutes po, another checking. Yan ang sinabi ko, hindi pwedeng ma-overcook ito
Kasi hindi magiging maganda yung kalalabasan. Hindi na nga maganda. Naku, durog na talaga yung ano, bagnet natin. Halo-halo lang. Sayang. Wala na yung pagka-crispy niya. Although masarap pa rin siya. To be honest. Yung lasa ng bagnet na kung yun yung pagsasawag mo compared sa fresh meat, parang mas malinamnam siya. Kaya mas prepare po namin gamitin tong pansawag. So ayan, medyo okay na. Luto na po yan. Try na natin yung apoy natin. So ayan na po, luto na po siya, oh. Yung pinakbet, Ilocano version. So lipat lang natin dito sa ano, tinatawag naming tayab. Supposed to be dito ako magluluto kanina eh, pero late pala. Masyado palang maliit yung nabili ko. Pero ano, lipat na lang natin dito para mas maging presentable naman siyang tignan. Ayan. Kung meron po kayong mga events na occasion na meron kayong pinakbet recipe, pwede po kayong gumamit ng ganito. Lalagyanan ng pakbet nyo para maging attractive siya. Magmumukhang Ilocano talaga. Ito po kasi yung traditional na naglulutuan namin po yung ating pinakbet. Ayan na po siya. Ilagay ko siya sa plato na may tawon ng saging. Platong kawayan. Ito yung lagyan ba? Kung hindi nagkasya dyan, ilagay natin dito sa ating plato. So ito po. Although napakasimple lang siya tignan, sana po na-appreciate nyo rin. Invite ko na rin po kayo mag-subscribe sa channel na to. Hit nyo rin po yung notification bell button natin para mas updated po kayo kung magkakaroon po ako ng mga bagong uploads. So maraming salamat po panonood natin.